dito sa Pilipinas, sa parami natin ginagamit na mode of transportation ngayon, ano, dito nagkalat dito, meron tayong tricycle, meron tayong mga pedicabs or yung tinatawag nilang padjak. Meron ngayon tayong mga e-trikes, e-bikes na ginagamit as mode of transportation. Itong nasa likod ko ngayon, guys, ito yung papakilala ko ngayon sa iyo. Ito yung nagkalat ngayon, lalo-lalo na dito sa Bulacan, na makikita mo, napakarami nitong gumagamit na sa kalsada. Ang tawag dito nila ay pagong. Pero ang talagang pangalan nito ay ang Badja RE. Hello guys, welcome to my channel. This is Lemon TV Vlog. At kung bago lang po kayo dito sa channel ko, please don't forget to like, share, at saka subscribe. So for today's content, ang iko-content ko po ay yung isa sa namamayagpag na mode of transportation dito sa Bulacan. Actually, ito po ay galing sa India. Marami rin ito sa Malaysia, sa Indonesia, and even Thailand. Marami po kayo makikita ng ganito. At ngayon nga po dito sa Pilipinas, ito na po ngayon yung ginagamit nila. Ito po ay gawa ng Kawasaki Badja. So mamaya papakita ko sa inyo yung specs, ililibot ko kayo, papakita, idedemo ko sa inyo kung ano nga ba ang meron ang Badja at ito yung ngayong nagiging click sa kalsada, lalo-lalo na po dito sa Bulacan. So after the intro guys, balik tayo. So itong Badja RE, ito po ay galing sa India. So pagdating dito sa Pilipinas, naka-disassemble to. Tapos dito na lang ginagawa ng Kawasaki. So makikita nyo guys, malaking-malaki siya. Ewan ko kung bakit pagong ang tawag dito, pero sabi nga nila dahil nga raw itsura yung pagong. Same din ito nung mga nasa Thailand, nasa India, ganitong-ganito rin yung mga pinamamasada nila. So libot ko muna kayo guys. Ito yung pinakabagong labas ng Badja RE, yung meron silang pinto sa gilid. Linawin ko ulit guys, ano, ito pinapatakbo ng gasolina, unleaded gasoline ito. So ang unahin natin itong loob, kung ano yung features ng loob niya. So guys, pag pumasok kayo sa loob, makikita nyo yung naked bar handle. Tapos makikita nyo dito yung accelerator nila. Ito yung para umandar. Tapos guys, dito makikita nyo yung clutch at saka yung cambio. Kung makikita, kung mapapansin nyo, may number dyan, 1, 2, 3, 4. So kapag clinch nyo yan, sabay nyo pwedeng iikot yan. Kung 1, o kung 2, kung 3, or 4. Yan. Or neutral. Tapos dito naman ang kanilang, ito yung kanyang signal light. Left and right. Tapos ito yung ilaw nila, bright at saka yung dim. Tapos dito sa kabila, makikita nyo yung wiper. Switch ng wiper, tapos yung ilaw, open and off, at saka yung kanyang busina. So tapos dito makikita nyo yung kanyang gauge ng gasolina at yung kanyang odometer. At guys, meron siyang ano rito, lighter. Imagine ninyo yun, ano? Tapos guys, dito sa pinaka-tuktok niya ilalim, dito yung kanyang stereo. Kaya may makikita kayo ditong magkabila na speaker. Tapos pero pwede rin dito yung USB, pwede rin kayo magkabit dyan ng basta stereo yan, radio kumbaga. Tapos ang ano nito guys, hindi to push start. Talaga sususian nyo siya para mag-start. At meron siya dito sa ilalim na hazard. Tapos guys, kung mapapansin nyo, ito ang kanyang handle to na pag itinas mo, ganyan na kataas, ibig sabihin, pwede ka umatras. Kaya pag binaba mo yan, pipindutin ka dyan to. Pag binaba mo yung ganyan, abante. Marirelease mo yung atras or mag-go-off siya sa atras. Tapos kung gusto mo umatras ulit, ilahin mo lang ulit, yan yung pa-atras niya. Ito naman ang kanyang brake pedal at ito yung kanyang brake fluid.
So ito guys, may takip yan. Nakatakip yan. Mamaya, so pinatanggal ko lang para makita nyo na mabuti. Tapos guys, meron siyang handbrake. At dito meron siyang lagayan ng inyong mga tumbler. Makita nyo guys, yung lapad ng upuan ng driver, ano. Actually, meron pang maliit dito na inilalagay na upuan para pwede kang makaupo yung pasahero. Magkabila yan, pwede nyo lagyan. Ito yung guys, oh, ayan. Ito yun, yung upuan na extra sa magkabilang gilid ng driver. Tapos kung mapapansin nyo, itong bakal na to, ito raw, akala ko noong una, ano to, handbrake. Yung pala ito, kung parang sa motor may kickstart, tatadyakan mo. Ito, hindi. Ito naman, kung ayaw kong umandar or palyado na yung baterya mo, pwede mo itong gamitin para mag-start. Tapos dito sa ilalim ng upuan, may compartment dito para naman sa spare tire mo. Tapos yung baterya. Ayan. Tapos may mga tools din siya available dyan. Ang lapad ng upuan niya, no, para sa isang driver. Actually, pwede kung may bata rito, pwede nyo pang itabi. Tapos dito guys, makikita nyo, malawak to or mahaba. Pwede rito, apat na payat. Apat na tao ang pwedeng kasya, ang kasya rito. Tapos yung leg room niya, maluwag. Malayo dito sa driver. Kaya, kampante or komportable kayo makakaupo dito. Tapos sa likod niya, lalagayan nyo ng mga gamit. Makapal na klase ng yero yung nakakabit sa kanya guys. Tapos guys, meron siyang bumper dito. Ayan. So safe, dito yung plaka. At ito naman ang kanyang makina guys. Ang makina niya ay 4-stroke. BIFI fuel injected na engine. So pang malakasan na talaga to. At saka to guys, talagang nilalangisan niya to ng talagang ewan ko kung ilang litro, no. Pero ito guys, magagamit niyo na tong badya RE pang malayuan. Kakarga na lang kayo ng gasolina. Kahit ganong kayo katagal sa biyahe, magagamit niyo siya. So 4 stroke BIFI fuel injected engine, ano. Yung mga pangilalim niya, I'm sure matitibay din yan. So guys, makikita nyo naman, panalo na kayo sa makinan ito. Di naman siya masyadong maingay guys sa kalsada. Para ka lang din nakamotorsiklo or nakatricycle. So guys, ito ang kanyang gas tank. Ang kasya sa kanyang fuel tank ay 8 liters ng unleaded gasoline. Unleaded ang ginagamit sa kanya. 8 liters guys. Ang mga preno niya puro drum brake. Hindi siya disc brake. So ito nga, may pinto. So, pwede nyo rin siguro, papakustomize kayo, lalagyan nyo rin to ng pinto dito sa gilid nyo. Meron siya guys, mga handle dito sa gilid para pagsakay at pagbaba. Tapos, yung upholstery niya, panalo kayo dito. Makapal na lona to or makapal na upholstery ginamit dito. Hanggang likod dyan, meron. Ayan guys. Banat na banat. Kaya safe na safe kayo sa ulan. Tapos dito, pwede nyo palagyan ng rapal dito sa gilid na to. Yung mga gulong nyo, may mga nag-upgrade nito pero palapad, hindi siya pa pataas. Hindi siya tataas. Nilalapara nung iba yung mga gulong. So, pwede yun.
Tapos ito ang kanyang headlight. Naka ano siya, fiberglass na black. Malapad na tapalodo at saka ang kanyang wiper. Meron din siya guys na side mirror. Yun. So ayan ang kabuuan ng ating pagong o ang RE Badja. So guys, pag-usapan naman natin ngayon yung presyo ng Badja ang RE. Pag cash price dito is 197,000. Pero kung gusto nyong iparehistro dito sa John Williams, yung unit nyo, magdadagdag kayo ng 1,700. Kaya magiging 198,700 ang ibibigay nyo sa kanila. Pwede nag-ano rin sila, nag-installment din sila, in-house installment sa kanila. So, ang down payment kapag installment ay 30,000 plus yun yung 1,700 na rehistro. So, magiging 31,700. Pag kukunin nyo siya ng 3 years, kailangan nyo ng 7,515 sa kada buwan for 3 years. 9,835 naman kapag kukunin nyo siya ng 2 years. At sa 1 year, 16,790 ang monthly amortization niya. So guys, kumuha na kayo dahil ito ngayon yung nagki-click dito sa Bulacan, lalo-lalo na rito sa Bulacan at sa ibang places dito sa, lalo-lalo na guys sa Metro Manila, marami nang may ganito. So pag-usapan natin ngayon guys yung kanilang rehistro. Napaparehistro to guys, meron din siyang plaka, meron silang plaka na ibibigay sa inyo. Ang alam ko lang, sa ngayon, hindi pa sila pwedeng ipamasada. Kasi wala, kailangan nyo ng prangkisa. Dito kasi sa Bulacan, hindi nila inaalaw na ipamasada yung ganito. Kasi nga, kailangan kumuha ng prangkisa. Pero nakikita ko pa rin naman dito sa Bulacan, marami pa rin namamasada at gumagamit ito. Pero pagdating sa pampamilya, pwedeng pwede ito. That's it guys. Thank you. At ang iiwan ko na lang sa screen yung kanilang address at mga contact details nila. So I'll see you guys on my next video. Sana nakatulong ito sa inyo at sana mag-isip-isip kayo na kumuha ng isang Badja RE dito sa John Williams, located to dito sa Barangay Santo Rosario, Malolo City. I'll see you on my next video. Bye for now.